Hello guys, good morning. Andito na naman kami sa kagubatan at yung itsura ni Baby Shark. Marami ni first stop. Keki. Ayun na, i-edit ko na naman yon. So, andito na naman kami sa kagubatan at kami ay walking kasi maganda yung panahon. Tapos magta-treasure hunting na naman kami. So, ayun guys, tapos na kaming maghanap ng
yung mga treasure hunting namin. Pero yung bonus hindi pa namin nahanap. Kasi nga, nagugutom na kami. Lunch muna tayo. May nahanap kami na lugar. At eto ngayon ay nagka-camping. Ay, nagpipiknik pala. Yung spaghetti ni Baby Shark nung gabi pa yan. Mangga. Saging. Tinapay. Ayun. Tapos yung background namin is yung maliit na lake. Pakita ko sa inyo mamaya guys. Tapos doon may castle at may mga bulaklak. So mamaya pakita ko. Kain muna tayo guys. Kamatis at kape. Lekker. So, ayan guys, nakita na namin yung bonus andito sa gitna ng kagubatan. Makatao pa daan. Yeah, makatao pa.